manual sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot ng mga kahaputan kan manuan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong isyu malinawan, ang sarong problema, masolusyonan. Iyan po ang katuyuhan. Kanang hapot, igdi po sa DCGB. Good morning po, Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Hanggang po kitang alas 9 nin pagkaaga. May mga text kitang naresibi kasubago regarding po sa presyohan kan mga aggregate sa probinsya kan Albay. Ini palan ang susog ini sa text sa tuya kan mga listeners ta kasubago sa programa tang Morning Hirit. Ang sabi, good morning po, 1,100 crushed gravel, 500 ang washed, san po ang bakal ko. Nailing muna yan. Mahal palan iyan ng mga araw ka na di. Igwaman databe kif sa barangay Taisan. Hindi po ngaya sa muya ang baybay 550 ang baybay. Gari medyo okay niya. 550 ang kwan. Sa Taisan da po, sabi kan listener ta, 700 plus po digi sa Taisan, samo 600 dati. So naglangkaw siya ki 100 pesos tabi an kwan ha. Pero nagpatalin na ka ng gobernador, may kinaraman sa presyohan tabi kan mga aggregate sa satuyang probinsya. Good morning. Hello, good morning. Hello, Manong Reg. Good morning, tabi. Yan na, aggregates? Oo, sa mga presyohan kang kubikong, bye-bye, graba, etc. Apo. So, di lang kayo diyan. Oo. So, nagluluwas, mas mahal pa? Siguro pare, gari mas arog ka yan. Oo. Totoo. Oo. Mas mahal pa talaga. Kasi Oo. bigadaran sa Cebu. Ang presyo sa Cebu mas magayon. Okay. Hindi digdi sa to. Bago man masyado digdi sa tuya. Iyo ano? Tumanan sa rayo, Pag liluwas, mas mahal na. Ay, mahalon. Mahalon talaga, amigo. Grabe, Diyan nagyaman to, amigo ko. Ang ganun yan. Ang ganun yan. Pagpasuruhayan, bagaan, kwaring yan. Oo. Ang sinabi niya sa kuya, ito, actually, ano ko ito, kaopisina ko ito. Ano siya, rank and file, tapos nag-resign siya dahil diyan siya nag-concentrate. So, ang presyo digdiyo sa tuya, nagbabari, depende kung siya nagkakapot sa Kapitolyo. Okay. Talaga? Totoo yan. Oo. Nagbabari yan. Depende dyan. Depende pa lang. Oo. Kung magayon ang presyo, ababa ang pagpapabakal manip na doon sa luwas. Bako ini sila nagpapabakal dito sa lokal. Oo. Ini ang amigo ko ini, nagpapabakal niya doon sa luwas sa Cebu. Actually sa Cebu ang talagang target niya kasi ang Cebu, agad ninda, so digdi sa tuya na aggregates. May mga port digding pinululuwasanan, kung nasabihin ko sa inyo nag-aragi. Pero nahihiling man kung nag-aragi. Talaga. Oo, iyo. Grabe, no? Iyo, kaya minamahalon talaga ang presyong yan. And ang worst kaya, itong mga yaon sa Cebu, mga contract na sinda pati. Na mga 200 cubic meter, 300, 500. Paano daw kanso may mga kontrata duman na suspendido ang kwaring niya digdi? Pag pinundo mo digdi so kwari, siyempre. Apektado ito. Sabi ko, pag-araw ka na niya ako pigibulin doon. Nagsasabi niya kami. May makioron. Makioron. Oo. Siyempre, paano man sa kontrata ninda nakapirma din? Paano man? Mag-print mag-asukot. Ito na kung piparano ninda yan. Tama. Pero, so saro man na kamit-bit kong dati man itong pigtatawan. Pigtatawan, tigagihan kang mga Ika pa lang pare dapat maging reporter. Grabe kang koneksyon. Bawang connection. Dahil sabihin ko, grabe kang midbid. So nagkataon ko dati. Nabigyan ako sa mo example na nagyaraman talaga. Yeah, totoo. Totoo man talaga. Okay. Bago yun uti ka. Isipon mo, itong taon piga sabi ko sa imo. Ali ito sa wara. Iyo adi. Ang piga na trabaho, ang ano niya is so basic. So minimum.
Naka-amigo lang siya kisarong sarong nagkakwari. Oo. And nag-resign siya sa opisina. Gary, pigtawan mo akong ideya. Gusto ko lang sana, mahanap pa na ako amigo ko man, ano? Oo, yung amigo man sana yan. Tapos sabi niya nga ni, dapat kaya amigoon mo. Si Jan niya sa sa Pedro. Amigo na ako yan. Amigoon mo kaya Jan. Okay. Kaya mo dapat yan makaiwal. Jan dapat ang amigo mo. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat. Wala ta mahalo. No? Yeah, Sige. okay. Thank you. Ako sabi, dako lang akong nadangog regarding dyan. Sa DCGB, always number one, always at your service. Dako lang akong nadangog mga tugang sa mga arog tabi ka na istorya. Alam mo, puro, dahil man kaya pwede sa radyo, dangog-dangog sana, dahil pwede nga, horo hearsay dapat. So, factual man lamang, mga tugang. Pero itong tinabi sa ko ni Manong Red, ako naniwala ko sa iyo na it happened talaga. Umaga. Alright, mga tugang, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halit sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. O di, ang hapot, ano na kita? Ano yung hapot mo? Ano man yung hapot mo yan? Ang hapot, ano na kita ngunyan? May abutan daw kita. Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan uta. May abutan daw kita. Hello? Hello, good morning. Good morning, sir. Sa mura nga 30 pesos sa sarong sako ka simento kan bye-bye. 30 pesos ang sarong sako kan simento kan bye-bye. Oo. Send po, sir. Send yan. Di kung 30 pesos yan, manggurano po ang kubiko? Dahil mong tigpahagi sa kubiko por sako. Sako-sako. Dahil simento. So sako ba? Iyo po. Nakabakal naman ako na pigasako. Takol dahil kumangkay pang kidakol na kidakol. Mas nabakal akong 30 pa lang dyan sa Indo. Dakol digli. Dakol? Digli. Kasi yung mga palero baga. Iyo po. Dakol pa lang dyan ang mga, dahil ang kubiko, sako-sako ang pahit. Sako-sako ang pahit pa lang, dahil kubiko. Dahil kubiko, sako-sako. Ayun. Iyan kayo, baka so kanyan, sa mga nagkukuan iyan dyan, baka sa mga nagpapala baga na libre. Libre yan actually, kadak lang ka nagpapala eh. Mga parapala. Yung mga sabing palero. Yeah, palero. Dahil man po yan nagbabayad income naman indaan. Tasaradit man sana po yan. Opo. Bulldozer nga niyan masutigdi. Nanggad. Dapat ka, pipanaw na sa nandiyan sa mga salitaman ng mga nagpapala, tamag kaigwaman lamang ki income. Oo. Kaya pero yung uusan ko niya nagdi. Iyo baga. Piglibre baga ang probinsya sa enda? Sa mga parapala? Dahil di bayadan? Opo. Sige po. Sige sir. Salamat sir. Salamaton. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sounds alarming tabi gigibo sa papitisan kan mayon. Baka maarog kita sarapurapo daay na lugod mas makatakot ini sa to albay takti volcano ini ang slopes niya pababa na maray iyo baga kaya nga ni binisitang kan sarong aldaw kan mga taga-enro putan na gobernador may price monitoring ka ng probinsya ta sigurado may negosyanteng mapagsamantala kasuhan tulos yan tama po ika dyan dapat talaga yan gigibang kipaagi na madisiplina ang mga nagkakapira mga tugang sa palibot okay
Gari kitang mga yaon sa probinsya, gari dakulong kitang itataram, adi. Gari, kamong nag-antabay ngunyan sa radyo, gari dakulong kamong itataram sa nahiling nindo sa TV, nahiling nindo sa online, nadadangog sa radyo, gari dakulon kamong itataram na opinion nindo. Ako habo na ako magparataram ta. Kamo naman. Magparataram ka di kung ano-ano, baka may tama, ang sabihin, baka may nasurog o baka whatever, may natinaman, etc. Pero kamo tabi ng mga nagdanangungon yan. Kamo tabi ng mga observer tabi. No naming of names sana, ha? No naming of names. Ilingan nangon yan. Mga tugang nagkaburukag na ang Senado, buda ang Kongreso. Pag sa lower house nagko-committee hearing, titabladahan mga senador. Pag nasa upper house ang hearing, titabladahan sa mga congressmen. Kamong nagdadangog, ano sa iling nindo? Tama daw ang pigasabi kan mga kontratista, buda kan mga senador na sirinda-sinda nag-ururon dyan. May mga nagkakairikim pala na mga missile na pwedeng pumutok anytime. Gari tinamaan man ni Presidente Ferdinand Marcos sa iyang plano na investigaran ang mga anomalous transaction sa gobyerno. Hello? VP. Good morning. Good morning. I-list ang natabi. So, pwede i-list. Sige daw. Sige daw. May nahiling kaya akong video. Oo. Actually, news report ito, pero ang video is about Vince Dizon. Okay. May Yeah. binisita siyang Garo nahiling ko project. ito. Nahiling ko ito. Garo nahiling ko. Sa mga binisita niyang project sa Mindoro, Oo. ang nakatawag pansin duman sa kuya, so facial expression ni Seth Dizon. So grabe ang pagpupugol niya, magmuda. Pag nahiling ko ito, may disiplina nga niya akong lalaki ini. Grabe talaga eh. Gari ba sa gusto niyang magmura pero hindi niya magawa? Di ba? Walong project, binisita, Oo. non-existent. Marasa pa ba yung nangyayari, nagigibo yan? Adi, di ko masabutan. Pinaapod baga so, ito pinaapod duman so DE. So dating direktor, buda so DE. So DE, saka so bagong install na direktor, dahil nakakasimbag punahain ito. Ang sarong point pa doon is kung sisay sa contractors na pigasabi. Yan, oo. So lima, ara mo na kung kisay na dakulaon. Iyo baga, nagkangararanan. Totoo daw ito? Ito, subject to be, to be verified, dapat. Grabe. Dapat ma-verify ito kung totoo itong akusasyon na ito. Grabe ang kusog kambuot ninda. Magturugang na mga sabihin ko sa mga ngarang kang construction magkaparali. Contractor duman na pinangaranan, aram ta na ito sa Diskaya. Yeah. Dahil sige bagan luwas duman sa hearing. Pero sulimang proyekto kairiba duman sa top 15 na dakulaon man na kontraktor. Yes. Ay na. Na ngunyan ay nakukuha ko founder ka ito. Okay. Iyo. Pero believe ako duman so facial expression ni Secretary Vince. Pati nga ni pag-ahit yan, nagkarilingaman niya na. Grabe so disiplina niyang Nag-enjoy ko na sa buhay kung ako nagiling. Ngingarak ka kang ko na sa data. Madadara kita sa problema. Kung ako siguro, di ko kayang mag-arog. Ay, rapadohon kang ko na ko ka. Grabe. Okay. Sige, salamat. Di ba? Ili nga na ba yan sitwasyon ta sa Pilipinas? Gari, at siguro man lamang kinaginibuhan si Presidente Ferdinand Marcos, mga tugang na magkawaragas lamang, mabuting kayan, ang mga dapat na mabuting kayan. Ako sa ilig, nagluwas kaya dyan sa mga hearing na yan. May sisarahutan, bibawi duman sa sisahutan sa Senado, bibawi sa lower house. Pag abot sa lower house, pagtitaraman, didisik man inda kimaray, titabladahan sa mga senador. Sisay, inda.
Hello? Ang ko sabi mo, nalalabaon so biguti ni Tahe. Bata binugtag ni Presidente, dati ng salit-salit na lalaki. Lalo. O yan eh. Sa DICT, nagpagunting na. Iyo baga? Oo. Sabi ka naman sa ako, nanabasa ako, paglipat niya sa DP, nilalabaon sa buhok, nilalabaon sa biguti. Dahil kang kalintor na, di naman mo, pag-abot mo, wala bang existidong proyekto? Nung araw kami ba, piling magnipis, ano? Maray ko, magnipis lang. Ito, nagalaba, talbatana. Pangyari sa mauraro. Awin na. Pag may nalalabaon pa ito, magiging ito Samsung. Anong Samsung? TV? Bago si Samsung. Samsung. Malabaon sa buhok. Iyo. Ay, nako. Sige, Migo. Salamat. Di ba? Hindi kong, ano daw, narunduman daw katong ang panahon ni Napoles? Ito, grabe man ito, Ngunyan, gari mas malalin ito nabuting kaya na damay gabos. Mga tugang suyaon po dyan sa palibot. Di ba? Suyaon po dyan sa consistency. Nationwide pati. Pagkahiling ko ito kikwarta sa lamesa na nakatambak sa ibabaw kang lamesa na i-distribute na ito duman sa mga consistency sa natatawanan. Salbatana, nga niya ko ini. Kung ako nigo ka itong kwarta, ano daw ang gibuong ko no? Yadi. Nagpundo nga na ako magtaya sa luto. Tabaka tumama ako. Magkarilibong ako ng gamitan kong kwarta. Hello? Hello? Good morning. Good morning po. Maringani po kung magbisita pa si Presidente Bongbong Marcos, mailing inibis sa San Francisco, Binobatan, anditi din ranggang na pagkiling sa may tikti. Oo. Iyo, ade. Na po maiyan. Iyo na, aram ko yan. Nailing ko yan. Ayun po. Ayun ba, sana po. Salamat Sige, madam. po. Salamat. O, tanak kami sungkan sa kuya sa mga listener ta dyan sa lugar na iyan. Hello? Hello, Marinaga. Maray na aga. Harap kayo ni. Ang bottom line ka, nag-i-rewal sa Senate and Congress. Sino mismo ba rin? Magralabukan. Ilingon mo. Lingon mo. Sino mismo magralabukan? Ay ni BP. So, the way sinang tuition nila, pointing to each other. Oo. Kaya ba ko pag-pointan? Bako sana kung may sala, pati ika. Ata na nga ni. Ata na nga ni. Oo. Senaryo yan, nata dahil sila nagkakasararo. Oo. Kung iyan baga BP na may Senate panel, may Congress, sabayunin na, tayo matapos ang issue. Nanggad. Para saradiri kita kang sitwasyon. Magkaulo ko. Sabigiling ko sa reaction ni Villanueva kasi Jinggoy ka nasahutan sa duwa. Isipon mo, BP. Kita nga ni, napigapod na sa budget may baycam. Iyo baga. Nataday ka mo magkasararo sa sarong resolusyon na ang bottom line kan para sa mga Pilipino. Iyo. Manang nangyayari sa Kuya BP ngunyan, mailing kita sa Senado. Mailing sa Kongreso, lower house. Congress. Bago kita ba ngayon sa tao, gari ka nabubuha. Buda, nakulo ng mga views pirmi sa YouTube. Nakulo ka nagkikita. Hindi ko nung BP Kung di kang panigan, natatumirap ka. Iyo baga. May editor ngayon, Bondigdi. Iyo baga. Kung may senaryo mo baga, natamapot ka kaan. Yan. Kung ito piduman, nag-investigar ka na totoo, luwas. Pero don't point your finger to others. Yeah, correct. Pag binatablada, malain, Pag tablada, malain. Iyo, ang problema nga ni ka, bottom line, ikuha na nga yaong conclusion sa Congress, ikuha man nga yung conclusion sa Senado. May naipit na Senador, may naipit na Congress. Ano daw ang mangyayari kaan? Ay, napangyari sa maaba ka. Inda? Oo, ngunyan kita. Oo. Diba? Okay. Deeper kita, bottom line ko ta. Iyan ang nangyayari sa tuya. Ang nangyayari sa kuya, ini perception ko ini tabi BP ha. Oo. Para lang kawang kita kiihi. Iyo baga. Diriskartean man sana yan. Oo. Mga 2028 na baga. Oo. Iyo, mapagaling sa tuya din sa Pilipinas. Paano kita kaan paano mangyayari
Inda, hindi ko anong kumasinso pa kita. Baka lamang, pagabot ka nga daw. Siyempre bagaya, magkasabi baga ng Diyos. Habang may buhay, may pag-asa. Yes. Aha. Hindi ba sana si pag-asa? Ay, mapong ka na naman dyan. Napundoy ako dyan. Yung pagkapag-asa ng panahon. Basta, may pag-asa akong nailing. Iyo. May tsansa. Ang term na ginamit naman, Migo, may tsansa. Tama? May tsansa. May tsansa. Ano bang difference ng tsansa sa pag-asa? Alos pareho. Awin na. O sige na. Bye-bye. Nagkaarabot na magitang sarawayong kanya na. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ay, nako. Sana po may abutan kita digdi sa Pilipinas. Ano? Sino magkakasolusyon sa Pilipinas na mag-asenso kita, adi? Sa totoo lang, ako sorry po, baka maging biased ako digdi. Pero kahit kang panahon baga ni Ramos, maray-maray so Pilipinas, kailang pagkatapos niya, na-expose mga tugang so amari landil. Pero minanggad may minaputok na isyo sa nagkakapot na presidente. Hello? VP. Po. May nari pa ro katabik sa Asia ngunyan. Asia. Nata, sa Asia, Asian countries? Ang trend baga ngunyan sa Asian country. Pag may corruption na galuwas, ilingon mo sa Indonesia. Iyo adi, Sa Parliament House. dinisol ba di? Di ba? Dinisol pa ito. Literally sa Parliament House, sinulo. Oo. Ini naman nangyari sa Nepal. Iyo man baga nangyari. Iyo baga? So wala lang ngunyan sa Prime Minister. Kinali baga ito, tinanggal? Oo nga ni, I'm not saying na baka mangyari yan digdi sa to. Iyo nga ni. Sana, sana kung may okay. I mean, kung hilingon mo baga, ngunyan lang nangyayari yan sa Asia, natataarog ka yan. Iyo baga. Pero pag ang tao na kaya nagboses, Migo, di mo na makontrol yan. Kailan hapot, pag nagboses ang tao, sisang isalida mo. Considering pa naman na ang Philippines bagay, ang pinakadakulang Christian nation sa Asia. Yeah. Di ba? No, pero correct. ang corruption, grabe. Iyo talaga. Nagulpe. Okay. So, makaha dito baga, no? Totoo. Iyo ba nang ganun, no? Kristiyano kitang nasyon, Kristiyano kitang ngunyan nasyon. lang yan nangyari sa Pilipinas. Yes. Na ang sarong presidente is walking the talk. Yeah. Sisi mo ng presidente na nagkusog ang buot na magbulgar ki arong ka na anomalya. Iyo baga, di? Kawaragas? First place, sisi ang presidente na nag-ako na may problema ang Pilipinas sa korupsyon. Di ba? Yeah. Okay. Sabi baga kan iba, pag inako mo na may problema, that is already half the problem solved. Yeah. Correct. So wala man ang presidente iba na nag-ako na corrupt ang Pilipinas. Hindi lang. Iyo baga. So anhapot mo niyan, pasain kita mo Iya. yan. Excuse me. Iyan nga po. Masain kita, buda anong tatapusan kayo ni? Iyo tabi. Okay. Salamat, Migo. Bago mo tabi, makapalingawan ta. Na? Inhale. Exhale. Exhale. Inhale. Inhale. Ikang sarawayon kapati so aki ko pagyan ako sa harong. Pag ako nagkuha na, sabi ka na aki ko, Daddy, inhale, exhale. Naulakitan mo sa aki kung sarawayon ka. Sige, Migo. Salamat. Pati sa mga aki ko, pag ako na, medyo, siyempre baga, ama ka baga, medyo may mga ama. Daddy, inhale, exhale. Kansarong aldaw, no? May carry back, may kauron ako. May kauron ako sarong aldaw. Diyan sa, ako kaya, di ako nakikihoron kami sa nang duwa, sa public, basta arog kaya, ko na ilam. Na, sabi sa kuya, dinagurong kami, may pagdidiscuss ako na tungkol sa proposal para sa advertising proposal. Sabi sa kuya, naka-albot kami kung sa inestro, sabi sa ko, sir, po, angin ako ano po, inhale. Natagan niya ako, nanagog ko nga sa programa mo, pagkapaaraw ka mga listener mo, okay, sabi ko sa iya. Okay, sabi ko, pero nga niya ako sa ining horontang ini, pag na-approve ini na proposal meet ko sa imo sa kwan,
Sigurado, makahangos ano ko ni Kimaray. Sabi sa Kuya Jerome, adalan ko ngayon po Kimaray. Ano pa ngayon po ibang proposal mo? Kanya ko, sa masunod naman ta. Ang piguro ng tango niya, negosyo, kang disikan istasyon. Sa masunod nga niya, kung pag-uro nun ta, iba naman ang proposal. Yo. Sabi sa Kuya, okay, waiting. Pilya man naka-oron ko ito. Hello? Po. Marinig ko kayo mo. Marinig. Pinakapaborito kong alam, sir. Ay, ikaw man na. Masyado ka. Salamat. Ako sabihin, matuwa ako sa iyo mo. Siguro ang edad mo kapang asa na ang dumulun mo ang edad gusto na ako. Pwede. Pwede. Kaya lang, o na yung gusto lang ko na sa iyo mo. Yung nalang Pilipinas. Dahil pa ako nagkarelasyon, naglalakaw-lapa pa ako sa sinampo ko sa England. Hindi na sa Pilipinas. Kaya lang ang mga panahon, medyo na overlook. Dahil medyo ba ko pasyadong malala. Mula kay to, Busing, panahon nindo, dahil kay mga social media nga niya, di ba? Dahil massive ang communication na naaraman tulos. Ino niya magagrabe, di ba? Radyo lang ka ito eh, radyo, di ba? Ang nangyari sa tuya, magbuong kayo sa na sa presidente kini, kumbaga sa ilang, naglalala na. Na nabugtong, natin ang kuya na pandemic. Ako kaya, Kristiyano ako. Ang nangyari sa Pilipinas, ang kanaklang kan mga ilihido, pinirilit ang tawong pagkatiwalaan. Ano na yun, magpapagkasasi ang gobyerno, puro lang ka, puro kurak. Sabi nga tayo ko lang nagtara, mayroon lang mission na Opo. If you want to get rich, join the politics. Nadangog ko na yung kampanahon. Nadangog ko na ang kampanahon. Napapalapalo ka sa radyo, nag-ulok-ulok sa yan ako, Diyos ko na ako, share. Palabas ako ate pa. Ay, pupa yan. Ay, pupa. Kaya, kasi ka magdalas. Iyo ba? Gusto mo ang problema ka. Dahil kita, may pag-asa kita, nababago yun eh. Sa palagi, umbaga. Iyo. Tapos nabalik si Jesus sa paghukom ng mga buhay at yung mga gadan. Alat na si Jesus, sa hukuman na kita. Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Maabot ang paghukom. Italangin. Opo. No solution. Yes. Opo. Okay. I love you. Sige, sir. Salamat po. I love you to. Ang hapot, kaiba si Uyog-uyogon mo ito, Jerome. Ultimong lalaki na pa-I love you na sa tuya. Umaga. Saka, dekakan magkarilibong. Alright, o di sige. Mga tugang, alas 8, sandali. Last caller natin. Sandali lang. Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. How are you po? Suskuan. May i-share ko sa inyo mo. Sige daw. Nagbasul ako. Number one, ako mag-usap. Opo. Madam, nagwawala. Mag-vision ka either mag-engineer, magtrabaho sa DPWH, mag-contractor, ay mag-quarry pa pala. Kung natunta ka dyan. Mag-quarry pa pala, si quarry permit pa pala. Sarawayon ka, madam. Okay. Hello? Hello, ma'am. Values ka na, naraot na. Naraot at values pa. Kaya talaga kang kang kakulot talaga. Ang buwatang iyan. Iyo po. Ito po talaga. Yeah. Duda na kita. Ngunyan, so duda, gari nagiging ano na Iyo, adi.
to Opo. analyze. May Mm. discernment na kita. Tapos sabi ba ni Diskaya, na ano na da sila, trasinda na da ang figuro na alam sa Iyo bagada. Oo. Mm. Bidang-bida. Mm. Ako, Ayun. Napuputol, madam. Napuputol po. Nawawala ang signal mo, ah. Hello? kaya konsensya. Yeah. Human sa na Sige po. agad ko sa mga nagboboto, sa Oo. mga Pilipino, sa mga nagdadalog sa imo. Siguro mag-isip-isip na kita. Yeah. Oh, very good point dyan. Opo. Okay. Salamat po. Salamat. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Ma'am Angie, good morning. Ang Albay sand is the best sand talaga kaya it is high valued. With the recent suspension of quarrying, priority should be given to Albayanos only. The problem is it is being exported to other provinces and other countries, specifically China. This practice must be stopped. Exactly. Yan dapat ang bantayan. DCGP, Baretang Bareta. Ordinansa na mataunin pinansyal na asistensya sa mga personang autism spectrum disorder ipinagbubusol sa sangguniang Panlunsod, Legazpi. Ramontado po ang report kasabay si Angel Mustasa. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dugong tapang bareta, iingawahon na sa masunod na taon, mapuna na ang pagtaunin bulanan na pinansyal na asistensya sa mga personang may autism spectrum disorder. Ini-VPan na ipigbusol ng ordinansa ni Consel Butch Lucila, manungodig din na tulos man na ipig-refer sa Committee on Finance as in Appropriation. Sa nakapalaman sa nasabing ordinansa ni Lucila ng kada bulan, tatawanin 500 pesos na asistensya ang mga personang may nasabi nga disorder, tanging maasisteran man lamang sa pagpakalmin pang ipo araw ng tulong, mga pagkaon, asin iba pa. Tinawanin doon ng konsihal na magkakanig ang matawanin yung suporta ang nasabi mga persona dahil sa indang mga kakaibang mga pang-IPOVP. Sinabi ni Lucila na ang kwalifikado sa nasabing insentibo ang mga residentes ng Legazpi na diagnosed na may autism spectrum disorder na licensed physician as in rehistrado sa City Social Welfare and Development. Ang nasabing kantidad, ang pundo kaini ang huhuguton para sa pagtaunin asistensya ang maghahali sa annual budget ng lokal na gobyerno kan Legazpi. Yan sa sinabi naman ni Lucila na plano man ngunan kan LGU Legazpi sa pangyayat ni Mayor Hisham Ismail na magkaigwan ng Center for Autism Spectrum Disorder dyan na abiti sa building kan one-half solution sa Barangay Buonok, Legazpi City. Dangapuntaan kabtang kanpayag as in pagkipaguro na kandi sa Jubinus kay Konsehal Lucila. The first time nato ang City of Legazpi kiarukining subsidy sa mga persons with autism spectrum disorder arog ka mga ibang mga vulnerable sectors ta pitabangan ta pinatawan ta pagkilala uning mga tao na ini sa pangangiponinda sa pangural daw na po tayo. Kaya po ang City of Legazpi nasunta ko po through Mayor Hisham Ismail po ang sunod niyang priority na tawag ng halagay ng mga tao na ini kaya talaga siya or naglag siya 500 pesos per month na subsidy para dito sa pagpapulong ng mga tao. In addition to this, siguro inutang ko na si Mayor Hisham, pero plano niya po yun plano po ni Mayor Hisham Ismail na gusto niya magka-center for persons with autism spectrum disorder. Hindi po sa Legazpi City, tanganing matabangan po, uning mga magurang ka, mga rekinin, how to handle and how to develop these children who need special attention. Ako may question ko tako, Angel. Alay ko na hinapot ko ini nga during kan mga eleksyon baga, may naging mga eleksyon. Hinapot ko ini sa kada kandidato. Ining dapat kung paano mag-create kigari although gari na po na sa city ni pwede ko alam kung developin ko niyan. Dapat magkaigwa ki ano nga sabi ni ito Center for ano yon? Autism? Center for Autism Spectrum Disorder. Baka pwedeng magtakiro Center for Mental Health na bako lang siya gari sarong branch diyan sa City Health Office kundi separate office siya
na itong didalaganan kan mga tao kung may concerns about mental health. Opo. Diba? Sarili sa dapat ko ta ilingon. Ilingon. Kaya pira nagkakay. Uso ba niya na depressed? Oo. Garo dakol pang nadi-depressed pati. Lalo, lang niya na panahon. Opo, Pero dakol lang depressed ko niya. Nagdadakol nga ni VP, naglakaw-lakaw din sa palibot. Di ba ka? Malay mo, mabot ka pa. Naglakaw-lakaw dyan na midbid ta pala. Iba ng lakaw-lakaw na. Kung nag-uulok ng solo. Pero seriously, ining mga teenagers ngo niya nagkaigwa ki depression or whatever na may naresulta sa posibleng yan, ano nga napudkaan. May term kaan sa mga psychologists na pagkitil kan sa inang buhay. Ano ni? Uning dapat kay ikaw kiarog ka ni sa kada LGU. Di ba? Apo. Oo. Pwede na VP, Anyway, kapag nagtukaw ka na dyan, yun na ang primero mong ordinansa. Inhale. Exhale. Takadagol ka. Kaso hapon may nagdigdi sa kuya. Rinifer ko naman sa amigo ko na sa nata. So akin niya, dahil na kakauron niya. Tapos may nakapot-kapot niya gadget. Oh. Ako sa naisipan niyang digdihon. O, inapunan ko sa amigo ko, ganyan ko, tabangin na lang inibusing tabi, Di ba, ikakaya na magbayad? Apo. Di ba? Oo. Basta, nahira ako kasi nagdiding misis, nagibi siya. Naku baga, pag nagibi na sampangan ko, lalong laruso ang puso ko. Testingan ko man na Kaya di mag-ibig. ko nang kaya na magpahibi nin sisay manatawo sa ampangan ko. Apo. Oh, saro pa ko iga pa akong sarong naisip. Ini baga mga single mother na medyo below poverty line. Dapat mag-subsidize ko kingaya 100 pesos, 500 o 1,000 pesos. Ang aram ko, VP, may itigataw dyan na programa ang Department of Social Welfare and Development. Oh, di ba counterpart kita sa lokal na gobyerno, Your Honor? Di ba? Mag-counterpart sa lokal na gobyerno kung paano yan. Apo, VP. Di ba? Oh, basta na. Kung may fundo man sana. Tayo may naka-release ko yan na irarani ko sa mga pag nakaurong sa tuyang mga leadership Haloy paan ko an, pigma wuta, pero Yata ka makauron, di pwedeng maglansar. Itaw ta na muna sa enda. Pag na hindi na nagibo, saka na kita mahiro. Sige. Di ba? Oh. Good morning kay Dr. Alan Lucanyas. Marina agad tabi, Doc. Okay, sige. So, yan, VP, ang mga istorya pa. And, posible, VP, sa masunod na taon na po na iyan, dahilan ko sa ordinansa, naghihiro naman nigdisa sa guni ang panglungsod kan Legazpi. At the same time, hahanapan sa Legazpi Pundo kung nakapalaman ini sa annual budget sa ang LG Legazpi kang aning marealizar po iyan sa VP. Okay. Yan, VP, yan mga istorya pa ligdi sa luwas in Mustaza, DC, VP. Thank you. DC, Angel. Baretang Bareta. Di ba pag mga araw kaya, kung saan na pwede gari maisip na sa mga vulnerable sectors, matawan ki prioridad Ini mga tao nga medyo din natataonan ki atensyon, di ba? Hello. VP, Morning. good morning. Nabanggit mo tabi yan sa programa sa vulnerable sector. Oo. Yan, Sorry. magayon yan. Iyo baga. Yan, ako ang suggestion ko kung madagot siya, para idagot yan, ano pang pondo gamiton, harik sa quarrying. May nagalagbagang kwarta ito, di ba? Nasa programa man sana ni People's Governor, Oo. Brandon Canalbay. Pwede. Isa ba yan? Oo, pwede. Albay is the black sand capital of the Philippines. Iyo baga. Dakulon? Permita naman sana nag-discuss yan, nagkakaigwa sa mga concerns yan, permit. Iyo baga. Why not make money out of it? Yeah. Agree ako dyan, Migo. Ikwanta ya. Ano ba? Duman sa vulnerable sector. Yes. Diba? Sigurong gibuhon. I don't know kung kaya kan provincial board gibuhon, ha? Iyo nga niya. Kapag paluwas sa probinsya kan Albay and aggregate, may export fee. Aha. Dagdagan si export fee. Makuang kita, ma-revise kita kan quarry ordinance sa Albay. Pero pag gamit within Albay, wala itong export Yes. fee na ito. Yes, So, kuta. normal taxes lang. Mm. Diba? Dahil sa kung man talaga nag-invest
Mm. Bye-bye, sa Mayon Volcano. Opo, opo. So, I mean, ito para isip sa problema yan, why not sibuhon ng wood? Diba? Okay. Total sa effort man ang budget duman sa mga para sa mga vulnerable Yeah. people. Kuwaon yan dyan. Ano, mental. Oo, oo. Okay. Salamat, Nico. Okay, tabi. Nagwara-wara ang signal ni ko na. Nag-off ang signal ni Joker. Okay. Okay, Migo. Thank you, thank you. Alright. Nagluluya, nagpukusog ang signal ni Joker. Ano ang lalaking ito? Oh. Minakusog, minaluya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Pare pa mag-ibot ang segment sa programa, inhale, exhale. Ang hapot. Ano naman ko lamang sa paningit ni Shara ka sa bawang aga. Ang lalaki. Ano ba? Inuum. Ano ang paningit ni Shara? Cute naman sa pag mauran. DCG. May pa-research ako kay Sharang Saro. Sinabi ni Joshua eh. Kung naigaman palang kikita, kipiding hilingon na kung malipot, budak mainit. Maura, di ba? Ikaw palang ganyan eh. Hello, Joshua. Good morning. Pasok. Araw mo niyan, di pinamainit. Medyo... Nag-iba na? Nag-iba na, di ba? Nag-iba eh. Medyo kwan siya ngunyan. Medyo kwan siya, medyo... Lanta. Sa fine, sa cone, sa bunga kan pine tree palan. Pag mainit, nagbubuka. Pag madali na mag-uran, minakipot. Oh, ikaw man palang gisaro. Itaram ko kay siya na to taon. Ipa-research ko Iyo, ipa-research ko. Iyon ang natural. Kaya na, pag kiniblit ka na, uy, maura na. Gusto ko kunuton si Sarah ko niya na aga. Kaya may nataba ka malastruhan ko, madagitan na ko rin sa lume. Kaya, uy, maura na. Awin na. Sige, go. Yes, Lady, good morning. Good morning sa mga barantabay. Sa dagdag nga tong bareta, tigdi mo na katabipi sa medyo good news. Madali na mapakinabangan kan mga residentes kan Daraga Albay, partikular na itong mga pasisiring sa Mayon Unit area. Ay, wow. Pagpuon sa Barangay Kilikao, Alcala, Banjadero, Matnog, at Libapa. Yes. Dinibiti Henring Tulay na masugpon sa Barangay Binitayan asin Barangay Kilikao. Rekorida kan BCGB nyo sa Daraga area ngunya na pagkaaga. Ano yung kita mismo digdingon yan sa Barangay Binitayan, Duterte Road. Kung siya na reparo niya to BP Henry ang diretsong patrabaho kay ni Tabi BP Henry nga tulay na bakal na masugpon sa duwang naon ng bitan niya tong barangay. So nainot na mga pahayag kan DPWH Albay 2nd District Engineering Office. Ang target completion date kay ni Tabi palang BP Henry November 2025. Magayon. Ako sa iling ko, mo, di ba kay Kong Joey ni? Iyo. Na project. Sorry iyon recollection ko. Sa pag nagibo ini, saro ini sa magayon na proyekto na dahil na mong problema so dyan sa kwan, Alcala, Kilikao, Matnog, diba? Banyadero. Yes, in Banyadero. Buda itong, baski so pasiring naman sa may matanag, mabinit, balda ba yan? Balda. Diba? Agi-agian naman eh. Iyan na lugar na ang grabe ang sakripisyo ko dyan kampanahon. Bakit? May spilyo dyan, titabo ko na sanaya. Ikaluskos ko pa ang pantalon ko. Mahatod sa na? Bako sana magatod, magsundo pa. Mata daw sana ang bubong, okay na? Hanggang katabi sa bubong, mata daw ka sana. Salbata na. Ang spillway dyan kaya Joshua, pag kaya nga ni spillway, pag orang kimakusugo sa may budyaw, ang tubig dyan, paminsan abot sa tuhod. Labaw. Paminsan labaw sa tuhod. Yan ang spillway yan. Kung may tulay na, dagbuda, di nakakaagad mga tricycle niyang kampanahon. Pag ako kang ginamit, so ano ang ginamit niya? So dating kung kang, ano ito, approach kang konkretong tulay? Para discuss po ba kayo ito? Nagsabi mo panahon pa na GMA? Yan.
Ayun na yan ang sinugpunan. Iyong ginibong approach? O baka iba? Ayun na yun Talaga aga ko dyan kang enot, sinirip ko. Garo nga niya ko yung sutitugmadan kanso. Tagsaibong baga, may approach yan. Na natapos. Sa taho igwa, kikongkreto, di ba? Oo. Yun na yun Yung pala so, tinamaan kang binando yan, kaining konkreto, kaining steel bridge. Opo. Magayon. Hindi ba kami konektado man ining duwang barangay. Oo, ano? Bridge. Konektado. Yeah, correct. Sa igwa ni steel bridge ba kami Penry. Correct. Dahil man nakaagis sa mga truck? Dahil man nakaagis sa mga darakor. Muda, pag ano yun dahil man baga magsarabat-sabat. Kung man sa ito, mga light vehicles, tricycle, auto na kutse, SUV. Pag gari na nahadit sa mga tao BP Henry. Oo. Kapag maoran-oran. Dahil yun so sitwasyon ka na tulay na nagtarakla naman sa bakal. Aday, trutakla man sana. Pipinturan man sana. Loho naman tabi BP Henry. O sabi ka engineering office kan daraga, masarig pa ang tulay. Iyo. Siyempre mas mapapakinabangan kan mga tao. Iyo. Kining mas dakula, asin mas mahiwas na tulay na bakal tabi BP Henry. Jerome, kaya mo isumin ito? Isumin mo daw itong super ka primero. Sige. Itong before kayo ni. Yan. Saraw. Pigiro ni Jerome sa satellite ha. O, isumin mo doon. Ito gusto kong mailing sa inabutan ka na pro. Sige, Joshua. Yan, sabi BP Henry. Sa kunyan, kumbaga, yung mananggan, so approach sa ibong tinamaan, pinatugbadan? Yun na. So, iyo, tama. Tasayang man ka. 40 million yan, Joshua, kundi ako nasala. Ito. Yung tagsaibong na yan, gari 40 million ang ginasto dyan sa tagsaibong na kampana. Kaya ito. Haloy na. Ayun na yan ang pinabitan tali ni Terry. Magayon? Ang nahiling tang piga susurog-surog kung tabi ni Henry. So, kumbaga, parte kan bakal na sa ibabaw. Iyo. Kaya baga mina-arko. Ang luluwasan kan Joshua, gari pa, although ining tulay baga Santo Domingo, yan, konkreto baga siya, di ba? Pero ang irarom niya, may bakal siya, boda yan na, pare yung design? Gari parehas, pero kaya may bakal siyang darakulaon. Kabisado mo na pa Santo Domingo? Ako kahit to, kabisado ang kuwan mo yan. Dahil ko nakabisado masyado. Okay? Ayan ang... Gari ako tisusog po doon, pero baka maduskaya kita. Joshua, behave noy. Opo. Behave, okay? Sige. Behave tayo. Okay. Okay, ngunyan. Ngunyan, BP Henry, iyan sa nailintang pingsugpon. So, sa ibabaw ng parte, nagkaroon kami na orwarko, nailatag na sa mga bakal na mabalagbag, as in, kumbaga, makonektar sa tiwang approach sa BP Henry. Ang pinamit today, tiwang crane, na iyo ang nag-aalsa kan mga components sa mga bakal tado di Henry, and dakul makita kinahiling digding mga mga trabador tayo ang nag-aarasikaso. So, dyan kung pakipag-uron kayo sa DPWH Albay 2nd District para pag-follow up nato kan sitwasyon, kumbaga antugon sa mga trabador tadi di Henry, ang estimate abot pa man ini hanggang sa target completion na November. Iyo. Dahil pag basta-bastang hidalion na trabaho dapat pulido. Ang pagkasurog-surog po kaining mga bakal. Yes. Ako Joshua, kampanda ako matatapos yan. Ongoing ang trabaho. Naagihan ko one time yan. Kan Domingo, talagang may kwan, sige ang kwan. Kaya, log makita na sumangayaon dyan, haloy nang nagmamabot na magkaigwaki, magayon na tulay, may bagyo, daing bagyo, whatever, makakabalyo sinda pasiring sa daragal. Di ba? Yan dito. Bago magkita engineer, pero sa estimate pa lang, medyo okay man, marikas man ang dalagan sa trabaho. Darakula na baka. At tapig estimate ko, ganun nga ako pareho ang design kan Santo Domingo, na mga, may trusses baga ito, di ba? Igo nga na akong saro pang tulay dyan na, idakunapa no yan. Arin. Dyan sa, hindi ako maistorya. Tato na? Tulay papunto sa puso mo. Dahil dyan sa may... Ano nga ini? Pasiring sa pauyan sa may pawa. Nag-agi ka dyan?
Paaw yo. Nagmumotor ka dyan? Bugtong tupawa. Dili uning from Bugtong to Pawa, matuo ka, may tulay dyan na ang ganun yan. Di nare-repair. Kung na, may barandilya ng repairing agang kimagabat. Daling mo dyan, Joshua? Di ba? Oo. Sarong bes, naagihan ko kan sarong kay ba ko si Mrs. Nagpaparos-paros kami duman sa may yan sa may mga lugar na sa may mayon. Nagihan ko itong tulay na pinunduan ko nga nang sabi ni Mrs. nagpundo ka nga ako na ano ini haloy na nga ako ini. Parang duman ko bete, tig-report ko sa mo kay to. Iyo aloy na yan. Ang tulay na yan sa city yan dito Henry. City road ini. Sa city, ang barangay road Bagayan. Iyo. Kanya, iyan na tuloy ng barandilyan. Nga din paragi yan kay mga truck tabi bitihen. Kaya ito, panareparo kan mga residente na medyo malo yan na. Iyan na tuloy dito yan. So, pawa, pasiring ka man malos ka duman sa may parting tamaw yan. Iyo, yan. Tamaw yan. Pasiring ka digdi sa may dakulang imahe ni Mama Mary. Sa may inutan na yan kang tawa elementary. Yes, yeah, exactly. Kay ba ko si Miss kan sa Dongal daw, nag-agi ka, ano nga, kanya ko, ali yun, natatapos Sabi sa ko ni Mrs. Inhale, exhale. Okay. Ang tulay na yan, so approach kan tulay kayan dito, Henry. Yan si tigreklamo man sa to, na pag mauranon, natitipon man dyan ng tubig. Correct. Ang mga mga residente ba kano magaba ragi-agian pa kay mga darako lang truck kaya okay haling mo pag depende may pinatindog diyan ang mga culvert iyo baga pang-ulang iyan sa mga darako lang behikulo yan nagano ka diyan ay agyan pala niyang pauli sendo diba? Dito baga yan dito takon sa Arimbay trafficon sa Arimbay pala diyan ang agi dapat okay sige yes Pipe yan ang dagdag na istorya. Joshua Bino, DCTV. Salamat Joshua sa report. Ali dyan sa Retang Bareta. Guys, ang seryoso mga tugang, ining tulay na yan, haloy na yan na pigpapangaturugan kan mga naka-star dyan. Reporter pa ako ka ito, panahon ni GMA, yaon dyan ang tulay, yan na, may approach dyan na tagsaibong na konkreto noy. Ngunyan, natlabos, pinagibotabi kisarong concrete bridge. O yan ang pigasabi ni Joshua na ongoing o yan ang trabaho. Pero nailing ko talaga, pag natapos yan, magayunon po yan. Hello? Hello, BP. Morning. Ang nakambal ka, no, di sa going to Takulao na Santa, Bugtong. So tulay dyan sa may Bugtong Migo, dahil mang kikuan, Garitrase sa ibabaw? Igwa na, BP. Igwa? Kunyan. Tanmahil mo, ang nakatindog dyan, so approach ng Dakulao na parehas, eksakto nang nagkaan na yaon dyan sa... di ko nariparo Iyo, kasuha po, nag-agi ako. Kuya, palagday ba? Kung ako nagparakiling-kiling? Kampang bagang kang simenteryo kang Chinese? Iyo, tama. Pareho ang design kayo, dadi? Eksakto. Pareho ang design. Iyo man nga. Pareho ang design. Di ko lang harap kung para sa laba. Okay. Tatandaan ko, itong sa Santo Domingo, sa Basod, di ba Basod yun? Gararugan. Walang kaon going to Santo Domingo. Pero gari mas, ang design kayo niyo, mas so, kumbaga ngunyan bagaw, iyon na ang bagong design. Buda yan pala, Noel, igwa pala ng kick advantage ta. Halimbawa nga, dahil mo na, kung halimbawa nga, babago kang linya, tangkasabol pala niyan? Iyo. Tatanggalin mo pala niyan? Nakabolt. Nakabolt pala niyan, kaya pwede siya natanggalon. Kumpara sa concrete na minabatak sa kahaluyan, di ba? Bako sa nao, iyan baga pa noong concrete baga BP. May mga puyan sa daan, pirang taon. Samantalang iyan, kung iyan na bakal na, kung standard ang ibugtak mo ha. Sabi yun, mahalo iyan. Pag ang kaipuan mo lang dyan, maintenance. Yes. Pag pagkakalawang na, mapintura ka. Tapos, tama man nagadiyan dyan. Talang kawang baga. Iyo, tama. At iyan na spillwing anyang graben ko ang ko dyan. Ay ba na? Sige na, okay na. Aram ko man yan. Tapos sirihan ka ito sa isarong paper pa. Iyan bagang isarong pulp? Ano naman mo ka ito?
Kaya nagkukuhan kami dyan, nagkukover kami dyan. Nagkukover kami ito, may mga issue dyan ka ito. Sarado, close naman yan baga. Oo, kaya ito, di ba? Okay, sige Migo. Social issue, may personal issue. Bye-bye. Bye. Ay nako, alas 8:35 oras mga tugang sa Pilipinas. Always at your service. Asin po mga tugang sa DCGB. Pero seryoso Kansarong banggi, kay ba ko si Mrs. Anya ko libot-libot. Anong ang banggi? Basta banggi na eh. Gari may dudumanon kaming day kami nalawos. Nga ko ikot-ikot daw kita. Nakaagi ako dyan sa may inutang kampawa. Pawa, bugtong, pawa, ma-right turn ka. Tumbok mo tulay. Natatakot pa. Nagkaroon nga ako nag-yug-yug. Namatan service ko, medyo magabat-gabat. Oh, inda kun, kasi daw pwedeng Marikan, ilatita kang kay Congressman Kaloy. Baka daw niya na iling yan, na lugar na iyan. Mapapunduhan, may sabay sa budget lamang for 2026. Di ba? Karoon ta si Congressman Kaloy, baka pwede niyang maisabay sa budget sa 2026 na sutunay na budget. Isabay niya duman sa General Appropriations Act. Di ba? Hello? Hello, VP. Morning. Sutulay yan dyan sa may Pawa Elementary School. Iyo pare, iyo talaga sa inutan. May mga an problema ka antabi. So approach kaan, may mga luho na. Totoo. Wala otong sa inutan baga? Kaya yan magkaruluho, kan pigparaagihan yan kay mga dump truck na loaded ki aggregate. Oo. Buras pakabalyo mo baga pare? Ang tahob sa inutan na sa garo approach, kuha na bakal? Iyo tabi, tapos yung mga culvert, baga mga RCPC. Nyan, iyon ang gad. Inaraagan niyan, tanganing di makaagi ang dakulang truck. Yes. Oo. Pero kahit tabi kan da ipa ang piga-agihan kan mga itong dump trucks, magayuno niyan tulay na yan. Iyo. Haloy naman agad yan, siguro mga 2 years na. Haloy na yan. Narog ka ng sitwasyon kaya yan. Hinging kay kong Kaloy. Iyo. Oo. Mahapot ko lang tabi, VP. Itong tulay sa Kilikaw na piga-construct, safe man tabi ito? Oh, safe ito. Ta siyempre, approve baga ito. Ang design. Bako man tabi itong, bako man ito retractable? Bako, tangkasabol ko na. Naksasunta kang salbatan na ka dyan, Pasiguro lang tabi. Bako, maray tabi ito. Sa sunod, pag na-open na yan, anapot kung sunod sa imo, kung nag-agi ka na, pag hapoton mag-arari ako, yo. Pag hapoton mo ako, katistingan pa. Kusog ang buot ko mag-agi man. Okay. Good morning, tabi. Good morning, bye-bye. Sarawayon na joker ini. Ang hapot kay si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:37, magbabalik pa ang programa. Makalipas lang ng ilang patalastas. DCGB, Baretang Bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin.
Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian.
lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural
na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Ay, baka may madagit. Alright. Si Premier nangugoy ni Jerome nangugoy ni Jerome. Dagon nindong duwain niya. Good morning, Sir Henry. Maka-enjoy baga si Ma'am Shara magpadingit. Yan nga na ang pig-aabangan ni. Thank you po. Masabi naman si Shara. Shara, maranig din. Shh! Lumidi ka. Lumidi ka. Punta ka dito, anak. Halika dito. Pailing, ngani na. Lumigdi ka. Wala. Hani, magrulang ka. Mata may report si Jomar. Masan mo? So, pakipenta ka taon-taon diyo. Anong pagkape mo? Gusto magkape sa kuan? Starbucks? Gusto magkape? Kasano po? Pag una, kumasayo ako pa. Pag Starbucks, makaskason. Okay. Sige, alat ko na. May report si Jomar Bien. Tabi, mga tugang hali dyan sa luwas. Aramunta daw ang bareta. Ngunya na pagkaaga. Ini po ang baretang bareta. Sa po. DCGP, Baretang Bareta. Pagbilog ng independenting grupo na maimbestigar sa korupsyon sa flood control projects asin iba pang infrastruktura kan gobyerno, ipigbubosol kang grupo ni Congressman Crisel Lagman kang Premier Distrito kan Albay. Jomar, good morning. Idetalye mo. Salamat, BP Henry. Totoo yan, BP Henry. Kasunod nag-file nin bill sa Kongreso ang grupo na kinabibilangan
ni Congresswoman Crisel Agman kan First District kan Albay. Asing tigpapanginutan ini ni Congresswoman Laila de Lima na magbilog nin independenteng komisyon na iyon maimbestigar digdi sa mga katiwala na nangyayari sa flood control as in iba pang infrastruktura kan gobyerno. Ini sa katuyuan na dai ma-impluensya kulit susug digdi sa bill o susug sa pagkikipag-olay kan DCGB News kaya may Congresswoman Crisel Agman ang nangyayari daw na investigasyon ngunyan sa Kongreso, sa Senado, malinaw na igwaning conflict of interest. Ta nagkakasarabit, mga pag-iriba man sa naninda. Gano'n tumbok ni Congresswoman Crisel, Anong ginamit yung term may personal interest? May ano to? Conflict of interest. Go ahead. Ang mga imbulto, pag-iriba man sa naninda, iba? So, dahil magkakaigwanin na makatutuwanan, maski puro paano, may kontinuasyon. Yes. Huli ka ini, ang grupo ninda na pigkapanginutan ni Congresswoman Laila de Lima, kariba si Congressista Crisel Agman, si Adrian Michael Amatong, Arlene Bagaw, Percival Sindanya, Jose Manuel si Cheljok si Edgar Erice, Jaime Fresnide, Dada Kiram Ismula, Paulo Henry Marcoleta, Elijah San Fernando asin Alfonso Mali Jr. Nag-sumitir kasudma nin House Bill numerado 4453. Ang titulo kay ni an act creating an independent commission to investigate the misuse of funds for flood control and other infrastructure projects, granting it broad investigative and subpoena powers, providing for a secretariat and for other purposes. Pero sa halipot na tataramon, aapo doon ining Independent Commission Against Infrastructure Corruption Act of 2025. Sa paliwanag kan kongresista, sa iyang sinabi na totoo man ang gana nagkakaigwanan ng investigasyon ngunyan digdi sa Kongreso sin Senado, pero nagluluwas na pwedeng igwang conflict of malinawon niyang conflict of interest ta ining mga investigasyon mga pag-iriba masana ang ibang pag-imbestigaran kaya day mawara ang kontinuasyon. Mas maray pa ngayon magbilog na sana ng Independent Commission kung maaprobaran ini na House Bill 4453 ang mangyayari ang gobyerno mabilog nin credibilidad and as in independent commission na kukumpwestohon kan mga personang with ang questionable integrity. So may integridad talaga. Natawo. Ining independent body dapat BP Henry type 1 dapat na may karibang incumbent na opisyalis kang gobyerno. So mga day midbid sa mga dakulong pagkitakaan sa Pilipinas, mga credible na persona na may abilidad sa investigation, boda day mo basta-basta madara sa ano man na pag-ioron. Tama yan. Ang sabi digdi, ang kaipuan nga digdi, so mga may prinsipyo na mga leaders na maghahali, representante kan business sector, academe, oning sa edukasyon, civil society. Yan. Dapat ngayon may mga religious. Ay nakaglang digdi sa bill is principled leaders such as legal luminaries. Sa bagay, baka magkaigwaki conflict kung mag-involve ka niyang religious group? Auditors. Dapat may mga auditors, industry experts,
Expert? Pati representantes na nga ni business sector, academe and social society, civil society. Pero kay Puan, suportado daw ini kan mga ang suportado ang komisyon kan Commission on Audit man, saka Office of the Ombudsman, Department of Justice, Anti-Money Laundering Council, Philippine National Police, National Bureau of Investigation para sa pag-iimbestigar, Government Procurement Policy Board, Securities and Exchange Commission, as in iba pang relevant na government office agencies na kasabi naman ang mga pribadong mapagkakatiwalaan na entities. Iyon. Okay. So, naunambita na House Bill, Prinisibik kan Secretariat kan House of Representatives kasuod mang hapon, as in idakatalaan na ining schedule para pagduriskoteran sa Kamara ba o sa House of Representatives. Yan, BP Henry, magandang na impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano, garing alas 9 na, magayon na proposal na yan tabi. Pero siyempre, magian sa proseso, mga tugang na independent commission na yan, bago ang makriar. Tabi, gani pa ka ito kampanaw, naroon mo ito sa Agraba Commission, kampanaw ito. Ganadan si Ninoy. Tapos, PCGG. Ngunyan, inda. Anyway, okay, magayon yan, mga ideyang yan. Tabi na, ngani na, may punto man si Congresswoman Crisel kung dapat independenteng commissioner mag-imbestiga kan arog ka na bagay. Ngunyan, baga naka-live sa radyo, naka-live sa Facebook, nadidiskuido tulos ang nagkakasarautan mo sa mga nag-akusar, kadakol-dakol na mga nagluwasan ng mga opinion asin mga reaksyon. Salamat konsero pagantabay. Alas 9 na po, may didiskutirong ko akong sarot sa Nepal, nag-resign sa Prime Minister dahilan sa isyu kang korupsyon sa indang nasyon. Garing din na kitang oras, alas 9 na. Salamat po, ini po ang lalaking hindi inuumaga. De pong personalan, tagahapot lang kita po. Ini po si Henry M. Bye. Mabuhay. God is good all the time. Maski araw po ka nangyari sa palibot let your love flow. Pray.